Ang pagbibigay, mga minamahal, hindi lamang po ito sa mga unang kautusan, mga minamahal. The dispensation of law, mga minamahal, ito po, mga minamahal ko, inuutos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po nasa dispensation of praise. Nasa biyaya na po tayo. Ang sabi po ng ibang mga naglilingkod sa ating mga Panginoon na hindi po nakakasunod sa bahaging ito, ang pagbibigay daw po, mga minamahal, ito po inuutos lamang, mga minamahal, sa kautosan ni Moses, mga minamahal, na kung saan ito po ay sinalita ng Diyos, mga minamahal, ang kasampung bahagi. So, balit ang banal na kasulatan, mga minamahal ko, ito po, mga minamahal, sa dispensation of grace, sa ating kapanahunan, mga minamahal, tayo po nasa dispensation of grace na po, mga minamahal. Nandito na po tayo, mga minamahal ko, sa covenant of grace, mga minamahal. Tayo po naligtas sa biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung panahon ni Moses, mga minamahal, ito po ang dispensation of law, mga minamahal. Ang kautosan ito, mga minamahal, ito pa inuutos ng ating mahal na Panginoon. Alam nyo pa, mga minamahal, sa ibang mga sekta, sa ibang mga denominasyon, sa ibang mga paniniwala, hindi po nila ito ipinapangaral, sapagkat, mga minamahal, ayaw po nilang mabawasan ang kanilang membro. Ayaw po nila, mga minamahal, ang kanilang mga membro, mga minamahal, magsialisan. Bakit? Ito po, mga minamahal, ay napakasagradong bagay, mga minamahal, kung pag-uusapan natin, mga minamahal, ang pinansyal. Pag-uusapan natin, mga minamahal, ang pera. So, balit, mga minamahal, ang ating beloved parents in the Lord, tunay po, mga minamahal ko, ito po ay inutos at ito po, mga minamahal, kanyang ipinangaral upang tayo pong lahat ay sumagana, upang tayo po pagpalain ng ating dakilang Diyos sa ating buong buhay habang tayo naglilingkod, habang tayo naghihintay sa muling pagbabalik ng Diyos, upang tayo po ay kunin at dalhin sa kanya pong doon po sa kalangitan, mga minamahal, puri ating dakilang Diyos. At tunay po, mga minamahal, ang pangangaral po ng ating beloved evangelist pastor, mga minamahal ko, hindi lamang po, mga minamahal, ang mga kapatiran pinagpala, kundi po pinagpala pong lubos ng ating dakilang Diyos. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa 3 John verse 1, chapter 1, ang talata ay 2, ang sabi rito, My beloved, I wish above all things that may you prosper, be in health, even as your soul prospereth. Ang gusto ng Diyos, mga minamahal, tayo pong lahat ay sumagana, hindi lamang po, mga minamahal, sa mga material na bagay, kundi po, mga minamahal, sa materially, physically, at spiritually. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal ko, ang sabi ng Diyos, mga minamahal, kung ating mabasain, mga minamahal, ang sabi po nila, ito ay lumang kautosan na. So, balit ang sinasabi, mga minamahal, ang Ecclesiastes 3:15, mga minamahal, ang sabi ng Diyos, at nangyari sa nagdaan, ay nangyari na. At ang mangyayari pa ay nangyari na rin. Nangyari na po ang lahat ng bagay, mga minamahal. So, balit ang sabi ng Diyos, hinahanap uli ng Diyos ang nakaraan. Ibig sabihin, mga minamahal, yung mga bagay na nagdaan, mga minamahal, na pangako ng Diyos, na sinalita ng Diyos, ito po hinahanap pa rin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po, mga minamahal, yung ating pong pagbibigay. Ito po, mga minamahal, ang ating pong pagkakalob na ating pong ikasampung bahagi at handog. Bakit, mga minamahal? Ang ating beloved parents in the Lord, tahasa pong ipinangaral po ang pagbibigay. At tayo, kami, lahat po ng mga unang mga mananampalataya, sila pong lahat ay pinasagana at pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At totoo po ang sabi ng banal na kasulatan, ng sabi pang minamahal ng talatang 10, mga minamahal ng Makalakiyas, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, at subukin ninyo ako ngayon sa mga bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit, at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Totoo po, mga minamahal, lahat, kami, tayo, lahat po, mga minamahal, na mga naging membro, mga minamahal, ang gawain ito, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, pinagpala na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa Manila, mga minamahal, sa ating main church, mga minamahal, maraming kapatiran, mga minamahal, ang nagbibigay, nagtatapat, nagkakalob, sumusunod sa bagay na ito, mga minamahal, sa bahaging ito ng pagkakalob na kaputhandog bahagi, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, ang Diyos ay nagbigay ng kasaganaan, mga minamahal, sa bawat mananampalataya. Purin ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat totoo po ang pagbibigay, mga minamahal, ang sabi ng gawa,
Kapitulo 20, ang talatay 35, mas lalo daw mapalad, mga minamahal, ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Purihin ang pinakamamahal ng Panginoon. Sapagkat, mga minamahal, kung ikaw nagbigay, mga minamahal, sabi ng Biblia, mga minamahal, napakapalad daw po natin kaysa doon sa tumatanggap, mga minamahal. Ang nagbibigay, mga minamahal, ay pagpapalain ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Purihin ang dakilang Diyos. Nang sabi po rito, mga minamahal, sa aklat po, mga minamahal, ang awit, 65, ang talasa ay 9 hanggang 11. Napakaliwanag ang sinasabi ng Diyos sa mga minamahal. Ang ganito po yung salita, mga minamahal. Iyong dinadalaw ang lupa at dinidilig mo. Iyong pinayayamang mainam, ang ilog ng Diyos ay puno ng tubig. Iyong pinagtataanan sila ng trigo pagkat inihanda mo ang lupa. Iyong dinidilig ang kaniyang mga bungkal na sagana. Iyong pinapantay ang kanyang mga bungkal, iyong mga pinapalambot ang ambon, iyong pinagpapala ang pagsibol niyaon, at iyong dinudulutan ng taon ng iyong kabutihan, at ang iyong mga landas ay pumapatak ng katabaan. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon, at tunay po, mga minamahal, na ang Diyos, mga minamahal, ay nagbibigay ng kasaganaan, mga minamahal, lalong-lalo na po sa ating mga hanapbuhay, sa ating mga pinagkakakitaan, sa ating mga negosyo, sa ating mga sasakahan, sa ating mga alagang mga hayupan, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ay pinapataba ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging po, mga minamahal, ang ating mga lupain, mga minamahal, kung tayo po yung nagsasaka, mga minamahal. Yan po ang pagpapala ng Diyos, mga minamahal, sasaway ng mahal na Panginoon ang lahat ng mga mananakmal sa mga unang bunga, mga minamahal, ng ating pong mga palayan, mga minamahal. Na yan po, mga minamahal, may mga kapatid na nagpapasalamat, nagpatutuo, na yung mga nagtatanim ng mga palay, mga minamahal, may mga nagtatanim ng mga gulay, mga minamahal, hindi na po nila kailangan po mag-spray, mga minamahal, hindi na po nila kailangan magpataba, mga minamahal, sapagkat, mga minamahal, sa pamamagitan ng lamang man ng kanilang pagpupuri, mga minamahal, habang sila po, mga minamahal, ay nagdidilig, mga minamahal, sa kanila pong mga taniman. Tunay po, mga minamahal, yung lahat ng mga mananakmal, yung mga kulisap, yung mga uod, mga minamahal na sumisira sa kanilang mga palayan, ito po, mga minamahal ko, ay sinasaway ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa isang madaling salita, mga minamahal, ito po ay pinapalago. At ang mga kapatid natin, mga minamahal, ay tunay po, mga minamahal, na nakakapag-ani po sila ng sagana. Sila po, mga minamahal ko, ay totoong pinagpala ng ating dakilang Diyos. Nang sabi ng Deuteronomy 28, talatay 11, at ikaw aking pasasaganain, sabi ng Panginoon, sa ikabubuti mo sa bunga ng iyong katawan at sa bunga ng iyong mga hayop at sa mga bunga ng iyong lupa, sa lupain na sinumpa ng Panginoon sa inyong mga magulang upang ibigay sa iyo. Bilhin niyo, mga minamahal, sa ikabubuti natin ang bunga ng ating katawan, ang bunga ng mga hayupan natin, ang bunga ng ating mga lupain. Ito po, mga minamahal ko, ay pasasaganain at pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, ang pagpapala, mga minamahal, hindi po lamang sa mga bagay na pinansyal, mga minamahal. Tayo rin po, mga minamahal, nandiyan yung pagpapala ng Diyos, mga minamahal, na tayo po binibigyan ng Diyos, mga minamahal, ng maayos na pangangatawan at kalusugan, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, tinatawag na pagpapala sa ating physical, mga minamahal. Napakarami pong tao, mga minamahal, gumagastos ng milyon. Mga minamahal, tumatakbo sila sa mga espesyalista, tumatakbo sa mga doktor upang malunasan, upang mapagaling lamang, mga minamahal, sa kanilang mga karamdaman. Subalit tayo, mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, ay tayo pipinigyan, mga minamahal, magandang kalusugan. Grabing pagpagpala po yan, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, pagkising natin sa umaga, tayo po, mga minamahal, ay nariyan, mga minamahal, binigyan ng hininga ng ating pinakamamahal na Panginoon, at binigyan tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ng maayos na kaisipan, mga minamahal. At yan po, mga minamahal, ay yung pagpapalang espiritual at ang pagpapalang physical, mga minamahal. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal, sapagkat hindi na po tayo tumatakbo, mga minamahal, sa ospital. Nung araw, mga minamahal, tayo po gumagastos ng libo-libo, tayo gumagastos ng milyon, mga minamahal, para lamang po, mga minamahal, sa ating mga karamdaman. Subalit ngayon, mga minamahal, tayo po ngayon ay pinasagana ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po pinagaling sa aming taglay ng karamdaman. Yan po, mga minamahal, ang pangako ng Diyos na pagpapala na ang sinabi ng banal na kasulatan. Ang sabi ng Diyos, mga minamahal, sa Pilipos, at pupunan ko ang Diyos ang bawat kailangan natin
ayon sa kanyang kalwalhatian kay Kristo Jesus. At tunay po mga minamahal ko, ang lahat ng mga bagay, mga minamahal, ating mga pangangailangan sa araw-araw, kung ano atong kakainin, kung ano atong daramtin, kung ano po mga minamahal ang ating inumin, yan po mga minamahal ay provided po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal ko, ang pagbibigay ay tunay po mga minamahal, wala pong pag-aalinlangan. Ang Diyos mga minamahal ay naghuhulog, ang nagbibigay, ng pagpapala at ang Diyos mga minamahal nagpapasagana sa bawat mananampalataya. Puri nating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, wala na po sigurong baguhan para sa atin mga minamahal sa oras na ito. Alam na natin mga minamahal ang bahaging ito, ang pagbibigay, ito po ay susi ng pagpapala mga minamahal. Di ko na pakahabaan mga minamahal ang aking pagpapaliwanag sapagkat ito po mga minamahal ay naintindihan natin mga minamahal lahat ng mga bagay na pinagkaloob ng Diyos na natanggap na natin mga minamahal. Puri nating pinakamamahal na Panginoon. At ihanda na po natin mga minamahal ang ating pagkakaloob, ang ating ibibigay sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ipapanalangin po ng ating beloved elder, Brother John Amaro, sa ating pagkakaloob. Puri ng biglang Diyos. Amen. Hallelujah. Tayo po yung manalangin mga minamahal. Upo, dugil at mapagpala mo namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sa hapong ito, mahal na Panginoon Jesus, basbasan mo po, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ang aming kaput, handog, hallelujah. Mahal na Panginoon Jesus, ingatan mo po, mahal na Panginoon, anumang klaseng pagkakitaan namin sa araw-araw, mahal na Panginoon Jesus. Ingatan mo po sa lahat ng mga mananakmal, mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa mga anak mong nag-aalinlangan pa, naway patuloy mong hipuan ng kanilang mga puso't isipan na ang pagbibigay. Ito po ay susi ng pagpapala. At sa mga anak mo na nais pong magkaloob, ngunit wala pong pagkakitaan, naway pagpalain mo sila, mahal na Panginoon, upang sa sunod ng mga gawain, sila ay makasunod sa iyong tungkulin sa pagbibigay, mahal na Panginoon, upang sila din po ay pagpalain mo, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon Jesus, pagpalain mo po, hallelujah, ang mga anak sa mga pagpapalang pisikal, material, pinansyal at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Sa bungat panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. Amen. Puri natin pinakamamahal na Panginoon.
At purihin natin dakilang Diyos, tayo po'y darako po sa mahalagang bahagi ni po ng ating pong banal na gawain. Ito po ang pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ihanda po natin ating mga banal na kasulatan at tayo po'y makakapakinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. At narito po ating pinagpalang mga ngaral sa hapong ito sa ating beloved elder, Brother Dio Rodriguez. Purihin natin dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved co-elder, Brother Jun Dumondon. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y dumalayan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. O mapagpala po namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Through the prayer of our dearly beloved evangelist, Pastor Valdez Radal Meda, mahal na Panginoon, kami pinagpapasalamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Na kami binigyan niyo po ng ganitong pagkakataon upang sama-sama ka namin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Mahal na Panginoon, hallelujah, maraming salamat po sa tagumpay ng banal na gawa, bawat yugto ng banal na gawain. Hallelujah na yung lubos na pinagpala, mahal na Panginoon, hallelujah, simula sa pag-MC, paggawitan, mga joyful, mga solemn song, sa mga buhay na patutuon, sa mga mahimalang pag-iingat sa mga anak, mahal na Panginoon, maraming salamat po Diyos, hallelujah. At ganoon din mahal na Panginoon, hallelujah, lalo tigit sa pag-awit ng beloved choir, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan. Mahal na Panginoon, salamat po, mahal na Panginoon, hallelujah, na kami lagi mong sinasamahan, O Diyos. Hallelujah, di mo kami pinababayaan, mahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa katapatan ng anak, sa pagbibigay ng kasampung bahagi tandog, hallelujah. Sa iyong pagbuhos ng mga pagpapalang balang sapat na silid na kalagyan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. At mahal na Panginoon, hallelujah, kami dadako sa pag-aaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit bago po lahat, kami po na nagluho, dumingi ng kapatawaran sa mga pagkakasala na gawa ng di kaya, O Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami ng iyong kabanal-banalang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Lalo na po ang iyong malingkod, mahal na Panginoon, ako'y basahan lamang. Ikaw maglagay ng mga salita sa aking mga labi upang sambitin sa iyong mga anak, upang aming pagsalo-salom bilang pagkaing spiritual, mahal na Panginoon. Patuloy buksan ang bawat puso't isip ng bawat isa, mahal na Panginoon, na maunawahan ang iyong mga salita, mahal na Panginoon. At through the prayer of our beloved evangelist, Pastor Valdez Radal Meda, amin sinasaway lahat ng uri ng hadlang, lahat ng uri ng gawa ng kaway, demons of doubts and beliefs, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan muli natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Pinapataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! At sa kapahindulotan po ng ating beloved ordained preacher, Kyo Buboy here, ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radal Meda. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Ciel Meda. Ako po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkat po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radal Meda. At ako rin po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, sa kanila pong mahal anak, kay Ate Vines Nier, sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, sa ating mga beloved webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sa ating mga minamahal na bisita, kung mayroon naman po tayo minamahal, welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal pang Jesus. At tuloy po na kayo lubos sa pinagpala ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na kayo makapaloob sa kawan ng Diyos. Hallelujah. Tunay minamahal talagang isang grabing pagpapala, minamahal na tayo mapabilang minamahal na sa mga anak ng Diyos na talagang nandun minamahal na talagang nandun ang grabing pagpapala, pag-iingat ng Diyos minamahal. Na grabing proteksyon na talagang hindi natin matawad-tawaran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po'y mag-aral ng salita ng ating dakilang Diyos. At ito'y mga karugtong lamang ng ito'y series ng mga pinag-aralan natin noong nakaraan, minamahal, nung last Sunday pa ho. At ang maging nung Saturday pa, nung Sunday, minamahal, at hanggang sa ngayon, minamahal. Sapagkat yan po ay talagang napakalaking topic
na talagang dapat nating mapaghandaan sapagkat ito'y talagang napakalaking problema sa iglesia, minamahal. Na kung saan ito'y sapagkat talagang ang pag-atake po ng kaaway, minamahal, talagang ito'y palihim na, minamahal. Hindi natin namamalaya, minamahal. Tayo pala, minamahal, ay talagang nadagit na nang hindi natin namamalayan. Kaya ito'y dapat natin talagang pag-aralan at pagtuunan ng pansin sapagkat talagang hindi ito biro-biro. Kaya ating makita ang mga halimbawa para ating masubaybayan sa ating mga sarili. Sapagkat napakahirap, minamahal, na sitwasyon na akala natin patuloy tayong naglilingkod. Kaya nga sabi nga ng malalakas-kasulatan, mag-ingat ka, minamahal, na ikay akala mo ikay nakatayo, yung pala ikaw pala mabubuwal na, minamahal. Nandun, minamahal, isang mahirap na bagay na dapat eksaminin ng bawat Kristiyano na tanungin sa sarili na, am I ready to face God? Dahil sa ayaw man natin sa gusto, darating ang panahon, minamahal, isa-isa tayong haharap sa hukuman ng Diyos. Kaya nga mayroong pag-aaral lagi, kaya tayo mapalad sa lahat na mapalad, sapagkat lagi tayong naaralan, lalo na sa mga laging dumadalo. Sa laging dumadalo, palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lubos po kayong pinagpala, minamahal, hallelujah. Kaya napakainam na lagi po tayong dumalo, minamahal, sapagkat ang mga pag-aaral natin ay iba-iba, minamahal, na dapat natin talagang mapag-aralan ito upang hindi tayo maiwan, minamahal. Sapagkat kapag tayo naiwan, minamahal, pagdating ng rapture, malaking regret siya, minamahal. Mabuti sana kung makuha mo lang sa ganun. Magsisi ka man, wala ka nang magagawa. Kaya ngayon pa lang, minamahal, para malaman ng Kristiyano na talagang wag baliwalain ang paglilingkod na ibinigay ng Diyos. Ito'y isang grabing pribilehiyo na pinagkaloob. Tandaan natin, minamahal, kung gaano kahalaga ito. Ang daming tao dyan sa paligid natin. Tignan nyo, minamahal, ang mga bilang natin. Hindi ba dapat magbunya ang Kristiyano? Hindi dapat maganak ang Kristiyano ng grabing kagalakan, pasalamat sa Diyos? Dahil sa dami-dami ng mga tao, isa tayo sa kinahabagan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sa puntong yan pa lamang, minamahal, grabe na dapat nating ipagpasalamat sa Diyos. Lalo pa yung pagpapagaling sa ating mga karamdaman. Lalo pa yung pagpuprovide ng pangangailangan natin. Lalo pa yung pagpapagaling sa araw-araw ng Diyos sa ating mga karamdaman, minamahal. Lalo pa, minamahal, yung ating mga buhay na talagang inayos ng dakilang Diyos. Yung pag-iingat araw-araw, madidisgrasya ka na nga lang, matatabunan ka na ng lupa, mababangga ka na ng sakyan, sumigaw ka lang ng hallelujah, praise the Lord. Iniingatan ka ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Napakaraming bonus, minamahal, na dapat ipagbunyi. Ngunit minsan, napupuna kasi ng mga, lalo na ng ating mga namiminuno po sa atin, bakit ang Kristiyano kaya minsan ang tamlay-tamlay? Bakit kaya ang Kristiyano parang sabi nga ng ating mga yung grabing boredom, ang grabing naramdaman. Boredom means yung grabing pagkabagot. Para bang ang tingin ba kami mahal ay luging-lugi? Para bang walang nag-gain? Alam niyo, sa totoo lang, minamahal, kung bakit ganyan yung ating nararamdaman, may pinagmula niya, minamahal. Kaya atin talagang pag-aralan upang masuri, minamahal. Talagang isang mahirap na bagay na talagang tayo makaramdam ng grabing pagkabagot o boredom. Sa ating patuloy na paglilingkod, kawalang gana, boring ang dating, hindi excited na paglilingkod sa ating ginagawa, parang minsan just for compliance na lamang, para masabi na dumadalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ngunit, hindi natin maluloko ang Diyos, minamahal. Ang mabigat nito, minamahal, kagaya nga lang na lagi natin nababanggit, minamahal, yung 10 virgins, yan ay 5 matalino at 5 mangmang, at parehas na naglilingkod, at parehas nag-aantay. But the problem is, sabi ng Biblia, work out your own salvation with fear and trembling. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ang tanong, are we working out
our salvation with fear and trembling? Ipinagtatrabaho ba natin ang ating kaligtasan na may takot at panginginig? O saka na yan, di mo na ako dadalo ngayon kasi may importante kasi akong pupuntahan. Meron kasing salo-salo doon, ngayon lang inimbita ako ng mga loved ones ko. O saka na muna ako dadalo kasi parang hindi ko feel ngayon. Na ipagpapalit natin minsan yung napakahalagang bagay na mahal. Lalo na itong pagdalo natin ng 3 times a week, ito'y pakikipagtipan na natin sa dakilang Diyos. At minsan hindi natin naiisip kung tama ba o mali. Para bang ang dating mas malaki pa ang naibibigay na pribilehiyo nung ating gagawin at pupuntahan kaysa sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya dapat tayo mag-isip na mahal sapagkat sa sitwasyon na ito na ating pag-aaralan, ganito rin ang nangyari na mahal. Na mayroon din siyang nagawa sa kanyang sarili, na sarili niyang nasunod. Ating pong basahin na mahal, dito po sa aklat ng 1 Samuel, Kapitulo 15, ang talata po ay 1 hanggang 9. Kindly po, please. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng 1 Samuel, Kabanata 15, talatay 1 hanggang 9, ganito po ang pagkasabi. At sinabi ni Samuel kay Saul, sinugo ako ng Panginoon upang pahiran kita ng langis na maging hari sa kanyang bayan sa Israel. Ngayon nga'y dinggin mo ang tinig ng mga salita ng Panginoon. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Aking tinandaan iyaong ginawa ng Amalek sa Israel, kung paanong siya'y humadlang sa kanya sa daan, nang siya'y umahon mula sa Ehipto. Ngayon yumaon ka at saktan mo ang Amalek, at iyong lubos na lipulin ang buo nilang tinatangkilik, at huwag kang manghinayang sa kanila, kundi patayin mo ang lalaki at babae, sanggol at sumususo, baka at tupa, kamelyo at asno. At pinisa ni Saul ang bayan at binilang sila sa Tilaim, 2 yutang lalaki na naglalakad at 10,000 lalaki sa Huda. At dumating si Saul sa bayan ng Amalek at bumukay sa libis. At sinabi ni Saul sa mga siniyo, kayo'y magsiyaon, humiwalay kayo at umalis kayo sa gitna ng mga Amalekita, baka kayo'y lipulin kung kasama nila sapagkat kayo'y nagpakita ng kagandahang loob sa mga anak ni Israel, nang sila'y umahong mula sa Ehipto. Sa gayo'y umalis ang mga siniyo sa gitna ng mga Amalekita. At sinaktan ni Saul ang mga Amalekita mula sa Habila kung patungo sa Shur na nasa tapat ng Ehipto. Sa kanyang kinuhang buhay si Agag na hari ng mga Amalekita at lubos na nilipol ang buong bayan ng talim ng tabag. Ngunit pinanghinayangan ni Saul at ng bayan si Agag at ang pinakamabuti sa mga tupa, sa mga baka at sa mga pinataba at sa mga kordero at lahat ng mabuti at yaong mga hindi lubos na nilipol, ngunit bawat bagay na hamag at walang kabuluhan ay kanilang lubos na nilipol. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tignan natin mahal kung ano ang nangyari kay Saul na nilangisan ng Diyos. Nang ito'y patuloy na naghahari, siya'y laging pinapatnubayan talaga ng Diyos sapagkat siya may espiritu ng Diyos. Kaya isang napakahalagang bagay na sa bawat Kristiyano talaga ay may espiritu ng Diyos. Na dapat talagang siguruhin ng bawat Kristiyano na siya ay meron pang espiritu ng Diyos. Sapagkat minsan talagang nangyayari yung mga bagay kapag ating napighati ang espiritu ng Diyos at babasahin mamaya. Yan ay umaalis, manamahal. Tingnan natin ang utos ng mahal na Panginoon sa haring si Saul, manamahal. Na talagang sabi ng mahal na Panginoon, yumaon ka at saktan mo ang Amalek at iyong lubos na lipulin
ang buo nilang tinatangkilik at huwag kang manghinayang sa kanila, kundi patayin mo ang lalaki at babae, sanggol at sumususo, baka at tupa, kamelyo at asno. Minamahal. Lahat ang utos ng Diyos, lipulin ang lahat ang utos ng dakilang Diyos. Ngunit, nung makita ni Haring Saul na napakagaganda maging kanilang mga hayop at maging ang hari na talagang isang napakalaking pride nga kapag ang isang hari ay nabihag mo, ito ay tanda ng iyong grabing kalakasan na ang isang hari ay ebidensya mo na siya nabihag mo. Ito ay isang pagmamalaki na rin na mahal sa harapan ng Diyos. At tunay na talagang nagalit ang Diyos sa kanya, minamahal. Dahil sa kanyang ginawang ito, minamahal. Sapagkat grabe ang pagkatanyag ni Haring Saul dahil siya ngay nilangisan ng Diyos. Grabe ang pag-iingat sa kanya ng Diyos sapagkat siya pinili ng dakilang Diyos. Ngunit nung hindi nalugod ang dakilang Diyos sa kanya, minamahal. Grabe, minamahal. At talagang dahil sa sarili niyang interes, na talagang nandun talagang pumasok, minamahal, yung silo ng kaaway sa kanya na hindi niya rin nabantayan. Nung kanya nakita yung mga magagandang bagay. At tunay po, minamahal, hallelujah, at hindi lamang yon ng kanyang gawin niya, minamahal, at nandun, minamahal, ng kanyang ikinubli, ng kanyang kinuha na buhay, hindi sumunod sa utos si Haring Saul, dito po sa 9, ngunit pinanghinayangan ni Saul at ng bayan na si Agag at ang pinakamabuti sa mga tupa at mga baka at sa mga pinataba na mga kordero at sa mga mabuti at yaong mga hindi nila lubos na nilipol, ngunit bawat bagay na hinamak na walang kabuluhan ay kanilang lubos na nilipol. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang kinuha lang nila, minamahal, yung walang kwenta, pero yung mga bagay na mahalaga, kinuha pa rin nila, minamahal. Ngunit ang utos ng Diyos, huwag lipulin ang lahat. So, malinaw, minamahal, na si Saul ay hindi sumunod, kaya doon nangyari, minamahal. Kaya, minamahal, at hindi lamang yung minamahal, nung siya tanungin ni Samuel, ni Prophet Samuel, minamahal, ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng unang Samuel, Kapitulo 15, ang talata po ay 13, kaya hindi po. Ganito po ang pagkasabi, at naparoon si Samuel kay Saul, at sinabi ni Saul sa kanya, pagpalain ka nawa ng Panginoon, aking tinupad ang utos ng Panginoon. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan nyo ang sabi niya, minamahal, na kanya nang tinupad ang utos ng Diyos. Hindi na nga tumupad si Haring Saul, minamahal, nagsinungaling pa, minamahal. Kaya doble-doble ang ginawa ni Haring Saul, minamahal. Hallelujah, na talagang nandun, minamahal, talagang grabe ang hinagpis ng pinakamamahal na Panginoon. Kung kaya ko ating makikita mamaya, minamahal, grabe ang paghinagpis ng dakilang Diyos. Grabe ang pagdaramdam ng dakilang Diyos. Hindi niya akalain na magiging ganon si Haring Saul, minamahal. At nandun, minamahal, hallelujah, at nandun, minamahal, na naging grabe ang naman pagkagawa sa kanya dahil sa kanyang ginawa. Kaya may mensahe ang mahal na Panginoon galing kay Prophet Samuel na ibinaba para kay Haring Saul. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng unang Samuel, Kapitulo 15, ang talata po ay 23 po. Kindly po. Aklat po ng unang Samuel, kabanata 15, talatay 23, sapagkat ang pangihimagsik ay gaya ng kasalanan ng paghuhula, at ang katigasan ng ulo ay gaya ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at sa mga tirap. Sapagkat dahil sa iyong itinakwil ang salita ng Panginoon, ay kanya namang itinakwil ka upang huwag ka nang maging hari. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan niyo, minamahal. Kaya, napakahirap na sitwasyon, minamahal, na talagang ang Diyos ay magalit sa atin. Na talagang kapag tayo nakakalabag ng kalooban ng Diyos, darating talaga yung grabing panlulupaypay sa Kristiyano. Kaya alam nyo yung kapag ang Kristiyano
naiinip, nandun na wala ng ganang pumalakpak, wala ng ganang dumalo, saka na lang ako dadalo, kasi parang hindi ko feel ngayon. Saka na lang ako aawit, dahil meron pang importante, pero ang totoo, minamahal, minsan makikita lang din sa mall, naggagala-gala, minamahal. Kaya napakahirap na sitwasyon, minamahal. Kaya yung ating minamahal, yung minsan nagiging nangyayari po sa ating minamahal, na dumarating po yung grabing parang matamlay tayo sa paglingkod. Ito yung pinanggagalingan, minamahal, na dapat talagang i-search ng Kristiyano ang kanyang sarili. Ano ba ang nagawa kong at nalabag ko na kalooban ng Diyos? Siguradong meron niya, minamahal. Dahil ang Kristiyano hindi magiging malamig niya, minamahal, kung walang nagawa, nalabag na kalooban ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Walang dahilan na ang isang Kristiyano, minamahal, ay manlamig kung talagang laging nagpupumilit na ganapin ang kalooban ng Diyos. Laging nagpupuri, laging dumadalo, nagtatapat sa pagbibigay ng 10 bahagi handog, namumuhay ng may kabanalan sa loob at labas ng iglesia, sa loob man ng tahanan, minamahal, namumuhay ng kabanalan, loob at labas. Walang dahilan para manlamig, minamahal, dahil ang Espiritu ng Diyos ay laging sasayo. Sapagkat ang nagbibigay kabanalan sa atin ay ang Espiritu ng Diyos, sapagkat siya ang nagtuturo sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ang Espiritu ng Diyos, minamahal, siya laging nagsasabi sa atin kung anong dapat nating gawin, kung anong ating dapat ganapin, minamahal. Siya ang pumapatnubay lagi sa atin, minamahal, upang tayo tulungan na makalakad. Sabi nga ng Biblia sa Ezekiel, minamahal, sabi nga, I will cause you, sabi ng mahal Panginoon, sapagkat ibibigay niya ang kanyang Espiritu upang talaga mapilitan tayong sumunod. Siya ang magtuturo ng lahat ng bagay. Yan ang pinangako ng dakilang Diyos. Ngunit isang mahirap na bagay, huwag lang natin pighatiin, minamahal, ang Espiritu ng Diyos, sapagkat napakahirap na bagay. Atin pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Efeso. Kapitulo 4, ang talata po ay 30. Kindly po. Aklat po ng Efeso, Kabanata 4, talata 30. At huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos, na sa Kanya kayo'y tinatakan hanggang sa kaarawan ng pagkatubos. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Huwag daw natin pighatiin ang Espiritu ng Diyos. Sapagkat napipighati ang Espiritu ng pinakamamahal na Panginoon kapag nalalabag natin ang kalooban ng Diyos. Kapag talagang nandun yung ating pamumuhay, pinagpipilitan pa rin natin yung gusto natin. Pilit pa rin nililingon yung ating mga nakaraan at binabalik-balikan pa rin yung ating mga nakaraan, minamahal, sa pamamagitan ng mga bagay na napipighati ang Espiritu ng Diyos. Ngunit tandaan natin, minamahal, huwag natin pahintulutan na mawalay sa atin ang Espiritu ng Diyos, sapagkat isang mahirap na bagay. Sabi nga, minamahal, yan ang nagpapatotoo sa atin na tayo mga anak ng Diyos, ang Espiritu ng Diyos. Yan ang kasama nating haharap sa hukuman ng ating pinakamamahal Panginoon. Yan ang patunay, minamahal, yan ang ating selyo, minamahal, na tayo tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi nga, minamahal, hanggang daw sa araw ng paghuhukom. Kaya yan ang ating selyo, minamahal. Kaya isang mahirap na bagay, minamahal, na ating mapabayaan. Ito pa ang pinaka-worst dito, minamahal. Ating pambasahin bago natin ituloy, minamahal. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 12, ang talata po ay 43 hanggang 45. Kindly po. Aklat po ng Mateo, Kabanata 12, talata 43 hanggang 45. Datapwat ang karumaldumal na espiritu, kung siya'y lumabas sa tao, ay lumalakad sa mga dakong walang tubig na humahanap ng kapahingahan at hindi makasumpong. At kung magkagayoy sinasabi niya, babalik ako sa aking bahay na nilabasan ko. At pagdating niya, ay nasusumpungan niyang walang laman, walis na at nagagayagan. Kung magkagayon, yumayaon siya at nagsasama ng 7 pang espiritu na lalong masasama kaysa sa kanya. At sila'y nagsisipasok at nagsisitahan doon. At nagiging lalo pang masama ang huling kalagayan ng taong yaon kaysa sa una. Gayon din ang mangyayari sa masamang lahing ito. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan ninyo, minamahal.
Kaya kapag ka ating napipigati ang Espiritu ng mahal na Panginoon, may tendency ito na naaalis minamahal. At ang malaking problema minamahal, kapag ka nasilip ng kaaway, na umalis na pala ang Espiritu ng mahal na Panginoon, yung Espiritong nanggaling sa atin nung bago tayo makakilala sa dakilang Diyos, yan ay babalik. Ang mabigat, kung babalik pa yun minamahal, ay magdadala pa ng 7 pa na mas higit na mas masama sa Kanya. Kaya nagiging masama ang sitwasyon minsan, minamahal. Kaya ito'y dapat pag-ingatan at seryosohin talaga ang paglilingkod sa pinakamamahal na Panginoon. Na talagang ang ating mga kaligtasan ay ituring, minamahal, na isang grabing kayamanan. Ganito ba natin ito itinuturing, minamahal, ang ating kaligtasan? Yung bang kayamanan na talagang, sabi ng Biblia, kapag nasumpungan daw natin ito, lahat ng kayamanan na mayroon tayo, minamahal, ay ipagbibili natin para lang mabili ito, minamahal. Ganyan daw dapat ang nais ng dakilang Diyos ang turing natin sa ating kaligtasan, minamahal. Na ito'y isang pinakagrabing kayamanan na natin, minamahal. At tunay nga naman, minamahal. Sapagkat magpagod ka man naman magpagod, minamahal, guguli mo naman ang panahon mo sa paghahanap buhay. Maipon mo na ang lahat. Magpagod ka na magpagod at the end of the day, kawawa kapag hindi ka rin nagmana ng buhay na walang hanggan. Sayang lang yung pagod mo, kapatid. Samantalang, kaya ka naman i-provide ng dakilang Diyos. Pwede namang gumanap ng mga bagay dahil hindi naman ipinagbabawal ng dakilang Diyos. Ngunit wag mo lang pababayaan, minamahal, ang paglilingkod mo sa ating dakilang Diyos. Yung araw na pakikipagtipan mo sa ating pinakamamahal na Panginoon, wag mong pabayaan. Para kahit anytime bumalik ang ating dakilang Diyos, ready for rapture tayo, kapatid. Mahirap ang bagay na maiwan. Tingnan natin kung sa tayo mapafocus sa mga bagay na material. Wala rin, minamahal. Nang kagaya ni Saul, minamahal, hindi niya napahalagahan ang katawagan niya sa ating dakilang Diyos. Nang dahil sa mga nakita niyang mga pagpapala, nasilaw siya, minamahal, kaya sundin ang kalooban ng Diyos. Ngunit isang masakit na bagay, minamahal, kapag ang Diyos ay nawala ng amor sa atin, minamahal. At tunay, minamahal, hallelujah, sabi nga po, minamahal, dito po sa aklat ng unang Samuel, Kapitulo 16, ang talata po ay 7, kindly po. Unang Samuel, Kapitulo 16, ang talata po ay 7. Dito po sa unang sulat ni Propeta Samuel, Kapitulo 16, ang talata po ay 7. Ngunit sinabi ng Panginoon kay Samuel, huwag mong tignan ang kanyang mukha o ang taas ng kanyang kataasan, sapagkat aking tinakwil siya, sapagkat hindi tumitingin ang Panginoon na gaya ng pagtingin ng tao. Sapagkat ang tao ay tumitingin sa mukha, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat grabe ang sama ng loob ng ating dakilang Diyos. Nandun, minamahal, talagang ang mahal na Panginoon naghalal ng pumili muli ng bagong hari na kanyang lalangisan, minamahal, na magiging kasunod. Actually, hindi pa siya maghahari, bagos siya na magiging kasunod, na si Haring David. Na nandun, minamahal, talagang pinapila ng kanyang mga anak, nandun, minamahal, talagang hanggang sa makita, minamahal, na hindi yun ang nilangisan, pipiliin ng Diyos hanggang sa kanyang bunso na si David. At nandun, minamahal, hanggang sa suguin si Haring David, minamahal, talagang nandun dahil may humahamon na talagang pakikipagbaka, gera, minamahal, dahil sa isang higanting si Goliath, minamahal. At talagang ang lahat ng Israelite grabing kinabahan at grabing takot at maging si Haring Saul. Ngunit, minamahal, hanggang sa nagpresenta si David na isang bata pa lamang, minamahal. Nandun, minamahal, na talagang nung siya lumapit at nagpumilit dahil sabi nga ganun, ako'y gagawa ng mga bagay sa ngalan ng Panginoon. Talagang sinuotan siya ng baluti, minamahal. Lahat ng mga balut, grabing pang-armas, minamahal. Dahil pinayagan niya naman na isuot sa kanya sapagkat yun niya lamang naranasan yung mga bagay na ganon. Ngunit kanya paring hinubad, minamahal. At tinanggal niya sapagkat grabe nabibigatan siya. At kanya pa rin dinala yung kanyang slingshot, yung kanyang tirador, minamahal. At lumabas at nakipagbaka. At nung matalo niya si Goliath, minamahal, nandun, minamahal, na grabing mangha din si Haring Saul. Hanggang pinatawag siya, minamahal,
hanggang siya ay napabalita din, minamahal, na talagang napakaganda niyang tumugtog. Sapagkat, hallelujah, sapagkat nung humiwalay ng Espiritu ng mahal na Panginoon kay Haring Saul, grabe ng kalungkutan ng kanyang naranasan, minamahal. Ating mo basahin, minamahal, dito po sa aklat ng unang Samuel, Kapitulo 16, ang talata po ay 14. Kindly po. Dito po sa unang aklat ng Samuel, Kabanata 16, talatay 14. Ang Espiritu ng Panginoon ay humiwalay kay Saul, sa isang masamang espiritu na mula sa Panginoon ay bumagabag sa kanya. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tingnan nyo, minamahal, nung humiwalay ng Espiritu ng mahal na Panginoon kay Haring Saul. Si Haring Saul naging grabing kabagabaga niya. Hindi na siya mapakali. Wala na siyang kagalakan. Kaya ito, minamahal, ating pong pinag-aaralan ito dahil ito yung mga sanhi, minamahal, kung ba't ang isang Kristiyano nagiging matamlay, minamahal. Maging magpuri, parang walang gana, parang lugi. Ngunit, ang grabing pagpupuri, minamahal, ay grabing kapangyarihan na nagmumula sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang pagpupuri, minamahal, wag dapat katamaran ng Kristiyano sapagkat ang pagpupuri ay kapangyarihan. Pag hindi ka nagpupuri, parang hinayaan mong bugbugin ka ng kaaway. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya maging sa ating mga tahanan, minamahal, talaga magpuri, minamahal. Ang pagpupuri, minamahal, ay sarili natin proteksyon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya tingnan natin, minamahal, hallelujah, nung napigati, dahil sa ginawa ni Haring Saul, humiwalay ang Espiritu ng mahal na Panginoon. At nandun, minamahal, gumiginhawa siya sapagkat nung tinawag si Haring David dahil nabalitaan din siya na siya ay magaling tumugtog at magpuri sa Diyos. At pag pumupuri si David, minamahal, sa kanyang harapan, talagang grabing kagaanan ng kanyang naramdaman. Ating basahin, minamahal, dito po sa aklat ng unang Samuel, Kapitulo 16, ang talata po ay 23. Kindly po. At nangyari, pagka ang masamang espiritu na mula sa Diyos ay sumasakay sa Saul, kinukuha ni David ang alpa at tinugtog ng kanyang kamay. Gayon, nagiginhawaan si Saul at bumubuti at ang masamang espiritu ay nahihiwalay sa kanya. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tingnan niyo, minamahal, kapag si Haring David nagpuri, ang masamang espiritu humihiwalay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya huwag tamarin ng Kristiyano, minamahal, maging sa pagpupuri at lalo tigit sa pagdalo, sapagkat ang ginagawa natin, minamahal, ito'y hindi suntok sa buwan. Tayo'y patungong langit at magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At ito, minamahal, atin nakita, minamahal. At doon grabing, lalo na nung nakikita ni Haring Saul, minamahal, grabe yung sama ng loob niya. Tumodo ng tumodo ang pagkawala niya ng Espiritu ng Diyos. Grabing galit hanggang si Haring David ay talagang kanyang pinupuksa na. Kanyang nagsusugo siya ng kanyang mga kawal para patay na talaga si David. Grabing inggit at selos ang nakikita niya na minamahal. Nandun, minamahal, talagang gusto niya na talagang patayin si David. Bagamat asset ng palasyo si David, nandun, minamahal, maging sa pakikipagbaka, si Haring David kapag pumuksa ng mga kaaway, laksa-laksa. At si Haring Saul ay libo-libo lang. At kapag inaawit na ng mga Kristiyano, minamahal, grabing pag-inggit, grabing sama ng loob ni Haring Saul. Grabe, minamahal. Ngunit talagang, sabi nga, minamahal, kapag tayo naging masunurin sa ating dakilang Diyos, kapag pinipilit natin gumanap sa kalooban ng pinakamamahal, Panginoon, talagang grabing pagpapala at kalulati na binibigay sa atin ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sabi nga, minamahal, si Haring David ay talagang nagpakabait ng gusto, lalo na siya'y langisan ng dakilang Diyos. Grabing kabaitan na nakita ng mga tao sa kanya, minamahal. Sapagkat tunay, minamahal, kapag ang isang tao ay tinanggap ang Espiritu ng Diyos, talagang matatransform, minamahal. Magtatransform ang isang Kristiyano, nandun ng grabing pagbabago sa kanyang buhay. Kaya nga, minamahal, kapag nasa Espiritu, nandiyan yung mga bunga niya, no, minamahal. Ating bumasahin, minamahal, dito sa aklat ng Galacia, Kapitulo 5, at talata po ay 22 hanggang 23. Dito po sa aklat
ng mga taga-Galatia, Kapitulo 5, ang talata ay 22 hanggang 23. Datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandaang loob, kabutihan, pagtatapat. 23. Kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ngunit talaga may diferensya po talaga minamahal. Sa English minamahal, wala yung pagtatapat minamahal. Ang meron ay faith. Parang ang layo naman nung pagtatapat sa faith minamahal. Ngunit ang tunay talaga ay faith minamahal. Nandun minamahal talagang kailangan ang faith minamahal. Yan daw ang bunga ng Espiritu ng Diyos. Once na ang tao minamahal binigyan ng Espiritu ng pinakamamahal na Panginoon, package yan. Lahat yan sama-sama minamahal. Talagang unti-unting magmamanifesto yan sa buhay natin dahil yan ang Espiritu ng Diyos siya magtuturo sa atin kung paano gumalaw minamahal. At yan ang magdidikta sa araw-araw ng ating mga buhay minamahal. Magpapaalala minamahal. Kaya hindi pwedeng sabihin na, bakit kapatid, ito binago na sa akin ang mahal na Panginoon, tinanggal na sa akin yung paninigarilyo, pag-iinom. Pero meron pang kulang kasi ang hindi ko mapigilan yung pagsugal na lang. Hindi ganon minamahal. Sapagkat ang pagbabago ng dakilang Diyos ay magkasama-sama lahat minamahal. Talagang package yan, magiging maibigin ka, magiging meron kang grabing kagalakan, may kapayapaan ka minamahal. Yung long suffering, yung talagang grabing pagtitiis mo sa mga bagay-bagay minamahal. At talagang nandun, minamahal, lahat ng bungang yan, minamahal, makikita talaga, minamahal. Hindi installment yan, minamahal. Yan ay package, minamahal. Kaya kung sa palagay natin, minamahal, sa ating mga sarili, meron tayong hindi nakikita dyan sa ating mga sarili. Kaya dapat laging i-examine, minamahal, sa ating mga sarili. Kung ang mga bagay na yan, minamahal, ay makikita natin, minamahal. Yan ay magsilbing salamin na natin at guide na natin, minamahal. Sapagkat kung wala yan, minamahal, magtaka tayo, minamahal. Nasa akin pa ba ang Espiritu ng Diyos? Baka mamaya, ang hindi natin namamalayan, wala na pala ang Espiritu ng mahal na Panginoon sa atin. Sa mga nagawa natin, minamahal, napighati na pala natin ang ating dakilang Diyos. Sa patuloy nating paglingkod, napabayaan na pala natin, wala na palang Espiritu ng mahal na Panginoon. Ngunit minamahal, sad to say minamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, biglang dumating ang mahal na Panginoon, sapagkat yan ang magiging patunay minamahal, yan ang selyo natin minamahal, na tayo mga anak ng Diyos, yung Espiritu ng Diyos na nasa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya minamahal, ang paglilingkod minamahal natin sa dakilang Diyos, hindi natin maging pabayaman tayo minamahal, walang ibang malulugi dito minamahal, kundi ang ating mga sarili din. Kaya dapat talaga ang Kristiyano magsumikap. Pahalagaan talaga ang paglilingkod na ibinigay sa atin ng dakilang Diyos. Huwag natin sayangin, minamahal. Huwag na natin, ang paglilingkod natin ito, minamahal, ito hindi drama-drama, minamahal. Hindi pagpapakitang tao sa ating mga namiminuno sa atin, nangunguna sa atin. Hindi pagpapakitang ganun lamang, minamahal. Sapagkat sa kahuli-huli ang panahon, ang ating Diyos ang huhusga. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, at talaga haharap tayo isa-isa, minamahal. Kaya minamahal, tignan natin kung gaano kaimportante ito at tanungin natin nga sa ating mga sarili. Ito ba talagang itinuturing nating kayamanan, itong kaligtasan na ito? Sapagkat kung hindi, yan ang tinitignan mo talaga na pinakakayamanan mo sa mundong ito, kawawa ka, kapatid. Kung may mas mahalaga pa sa iyo dyan sa kayamanang yan na kaligtasan na ibinigay sa atin ng dakilang Diyos, kawawa ka, kapatid. Sapagkat pagdating ng panahon, ano man ang gawin natin, minamahal, umiyak ka man ng umiyak, ubusin mo ang sigaw mo at lakas mo sa pagiyaw, wala ka nang magagawa. Kaya bagong mahuli ang lahat, minamahal, ito hindi pagtuturo ng mga bagay na kamalian ng iba o pagkukulang ng iba. Ito'y para sa ating lahat na laging tignan, laging manalamin, minamahal, tignan lagi ang mga bagay na yan kung yan ay mga nagaganap pa rin sa atin. At kung hindi na nagaganap sa atin, minamahal, dapat ang isang Kristiyano mag-ayuno na,
Manalangin na ng todo sa dakilang Diyos, magmakaawa na, humingi na ng habag. Humingi ng grabing kapatawaran, iyak po ng todo sa Diyos hanggat hindi pa huli ang lahat. Sapagkat kung magkikibit balikat ka na hinahayaan mo yung mga ginagawa mong pagkakamali, tuluyan mong ginagawa ng ginagawa, santo say kapatid, pag tumunog ang trompeta, kawawa ka kapatid. Aantayin pa ba natin na ganon, mga minamahal? Sa ating patuloy na pagdalo, lagi nga sinasabi, minamahal, sapagkat dyan tayo nililinis ng dakilang Diyos. At kailangan talaga natin malinis sapagkat tayo ngayon marumi sa harapan ng Diyos. Ngunit tignan nyo, minamahal, sa Wednesday, tignan nyo lamang ang bilang natin. Sabi nga ng man of God, magsumikap na talagang laging dumalo 3 times a week. Pero ang iba, parang okay lang, parang wala lang, minamahal. Ngunit ang mga salitang ito'y patuloy lang ipinapaalala, minamahal, ng mga mangangaral. Laging sinasabi lang, sapagkat wala naman tayong magagawa, kundi mangaral at manalangin, minamahal. Ngunit pagdating ng panahon, sabi nga, ang pagsisi ay laging nasa huli. Huwag nating antayin, minamahal, na ang Diyos ay magsisi sa atin, na kagaya na ginawa kay Saul, minamahal. Tignan nyo, minamahal, dito po sa aklat ng Unang Samuel, Kapitulo 15, ang talata po ay 35. Beloved instrumentalists, Aklat please po ng prepare. Unang Samuel, kabanata 15, talata po ay 35. At si Samuel ay hindi na bumalik na napakitang muli kay Saul hanggang sa araw ng kanyang kamatayan, sapagkat tinangisan ni Samuel si Saul, at ang Panginoon ay nagdamdam na kanyang nagawang hari si Saul sa Israel. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang nakalagay sa Tagalog, minamahal, nagdamdam, pero hindi po pakilagay po sa English. Ang nakalagay po sa English, repent, hindi ho ba? Amen po? Ang Diyos ay nagsisi, minamahal, di ba? Amen? Ang Diyos, minamahal, ay nagsisi na ginawa niyang hari si Saul. Mga minamahal, antayin pa ba natin, minamahal? Kung di tayo gaano magpapahalaga sa ating kaligtasan, antayin ba natin na ang Diyos ay magsisi na tayo ang pinagkalooban ng kaligtasan, hindi sana yung mga ibang tao dyan, minamahal? Huwag na nating antayin gano'n, minamahal. Ngayon pa lamang, minamahal, hanggat hindi pa huli ang lahat. Magsumikap na talaga sa paglilingkod. Huwag talagang baliwalain, huwag kibit balikat lang, minamahal. Talagang work out your own salvation with fear and trembling, minamahal. Ganyan daw ang gusto ng Diyos, kaya binabanggit lagi ng Biblia, dahil ganyan ang gustong pagtatrabaho natin sa ating mga kaligtasan. Dapat tuwing araw ng Miyerkules, natatakot ka na hindi ka makadalo. Overnight, maging ang Sunday, minamahal, dapat natatakot kang hindi dumalo. Dapat maging sa bahay mo, natatakot ka na hindi makapagpuri sa Diyos. Dapat takot ka na hindi ka makapagtapat sa iyong pagtatapat sa isang bahagi tandog. Dapat natatakot ka na hindi ka makaganap ng kabanalan, minamahal. Ganyan daw dapat na laging magkaroon ng pagtrabaho daw natin ng ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. Isang mahirap na bagay. Tignan niyo, minamahal. Ang Diyos ay nagsisi na ginawa niyang hari si Haring Saul. Kaya wag na nating antayin, minamahal, na ang Diyos ay magsisi na isa tayo sa kanyang kinahabagan. Na sana yung iba na sana kaysa sa iba sa atin na hindi pinahalagaan, minamahal. Tunay, minamahal, ang ating kaligtasan ay grabing pribilehiyo nagmumula sa Diyos. Tayo man, minamahal, na patuloy na naglilingkod, grabe experience natin, minamahal. Alam natin na ang Diyos ay hindi nagpapabaya kailanman. Alam natin ang Diyos talagang nandun, minamahal, talagang hindi tayo iniiwanan, minamahal. Saman tayo pumunta, grabe pag-iingat ng Diyos. Matutuklaw ka ng ahas, madadaganan ka na lamang, masasagasaan ka na lamang, mahal. Iniingatan ka ng dakilang Diyos. Karamdaman mo, pag umiyak ka sa Diyos, pinapagaling ka, karaka ng mahal na Panginoon. Lugi ka ba, kapatid? Lugi ka ba sa paglilingkod mo? Bakit hindi mo pinahalagaan? Mas grabe ba ang pakinabang mo sa labas? Samantalang, pag lumabas ka, kapatid, lalo na sa ating mga minamahal na
Nagmalaki na, lalo na isang mang-awit at bumaba at ayaw na maglingkod. Mga minamahal, kailanman hindi mawawalan ng Diyos. Tayo ang mawawalan man mahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Wala tayong magagawa minamahal. Pag tayo napalayo sa mahal na Panginoon, walang katiyakan ng ating buhay. Talagang grabing kapahamakan ang nag-aantay sa atin. Walang ibang ligtas at talagang safe na mahal, kundi sa piling at kamay lang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ating pong awitan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Hallelujah. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang pangalagan ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, kailangan kita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y lang sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo.
Mga minamahal, gaya ng sabi ng awit, minamahal, talagang hayaan natin ang ating dakilang Diyos na tayo linisin, minamahal. Huwag tayong magmatigas, minamahal. Ating sundin ganapin ang kalooban ng Diyos. Huwag tayong kukontra sa ating pinakamamahal na Panginoon. Gaano man kaganda ang ating pangarap sa ating mga sarili, mas lalong higit na maganda ang pangarap ng Diyos para sa atin. Kung mangarap tayo kumpara sa Diyos, minamahal, small time lang. Pero mas magandang malayo ang pangarap ng Diyos para sa atin. Hahayaan mo ba mga pagbabalag yan na iyong malapit ng makamtan? Pababayaan mo ba ang iyong paglilingkod na inatag sa iyong balikat na napakalapit na? Abot tanaw mo na. Anytime magbabalik na, mahal na Panginoon. Hindi na kailangan mag-relax pa, mahal. Talagang ipagtrabaho talagang kaligtasan na may takot at panginginig. Hindi na biro naman ang mahal, hallelujah. Kaya huwag baliwalain ng mga anak ng Diyos. Grabing pagpapala ito na binigay ng dakilang Diyos. Hindi mo nakikita, mga mahal, sapagkat patuloy kang nakayuko sa lupa. Tumingala ka sa langit para makita mo ang pagpapala ng Diyos. Huwag kang nakayuko sa lupa lagi. Italaw mo yung mga mata sa kalangitan at makikita mo ang grabing kahabagan ng Diyos na grabing nagmamahal sa iyo. Hallelujah. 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 Purihin ka ba ng Panginoon? Hallelujah. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. linisin mo ang puso ko, Diyos, At ako'y maglilingkod sa'yo. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Para po sa ating mga minamahal. Maging sa ating mga webcast viewers, hallelujah. Napakahalaga ng kaligtasan. Gaya nga natin na pag-aralan, hindi biro ang kaligtasan. Ito'y grabing pagpapala na nagbumula sa Diyos. Huwag natin pabayaan ang pribilehiyo nito, minamahal. Ngayon ang kaligtasan, hindi pinangako ang bukas. Kaya sa ating mga minamahal na baguhan, ating mga minamahal na bisita, maging ating mga beloved viewers, minamahal, pagkakataon niyo po ito na tanggapin ang ating dakilang Diyos. Sapagkat hindi sigurado ang bukas, ang kaligtasan ay ngayon. Kapag kayo inyong tinanggap ang dakilang Diyos, at kayo magpabautismo sa pangalan natin pinakamamahal pang Jesus, kayo makakasiguro sa kaligtasan. Kaya ating samantalahin, minamahal. Sapagkat may 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ang pananampalataya. Sa pananampalataya sa iisang Diyos, walang iba kundi ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na nag-iisang Diyos na nagkatawang tao upang ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Pangalawa, ang pagsisi. Kinakailangan natin magsisi.
Sapagkat sabi ng banal na kasulatan, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat ay hindi nakaabot sa kalulati ng dakilang Diyos. Lahat ay nagkasala. Kaya kinakailangan magsisi. Simula ng babata hanggang sa mga oras na ito. At ganoon din tanggapin ng bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sapagkat sabi ng banal na kasulatan, walang ibang pangalan na sukat ikaligtas ng tao na binigay sa silong ng langit, kundi sa pangalan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya magbabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. At nandoon ang pang-apat, ang bautismo naman sa Espiritu Santo. Ang Diyos na po ang gagawa niyan. Sa ating patuloy na paglilingkod, dumalo tayong dumalo, at yan ay magaganap sa atin kung tayo sincero maglilingkod sa ating dakilang Diyos. Nakita niyo po may mahal ang mga mang-awit na grabe nagtitremble dahil sa kabutihan ng Diyos. Dahil sa grabing pagpapala ng Diyos, minamahal, nanginginig, akala mo kinuryente ng ilang libong voltahe. Umiiyak, minamahal. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo, minamahal. Kaya minamahal, hallelujah, napakahalaga ng pagtanggap. Kaya ating tanggapin ang ating dakilang Diyos sa ating mga beloved viewers, sa ating mga minamahal beloved bisita. Itaas po natin ating dalawang kamay. Ating tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ating sambitin ang maikling panalangin, aking sasambitin. Minamahal. Sambitin niyo rin po, manamahal. Mahal na Panginoong Sus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan, simula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mamahal sa buhay, sa pangalan mo, mahal na Panginoong Sus, na aking tinanggap. Amen. Praise the Lord. Kami na po manalangin sa inyo, manamahal, hallelujah. O mapagpala po naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan, aming pinakamamahal na Panginoong Sus. Through the prayer of our dearly beloved evangelist, Pastor Valdez Radal Meda, mahal na Panginoon, hallelujah. Kami po humingi ng habag, mahal na Panginoon, hallelujah, para sa aming mga mahal na kapatid, hallelujah, na yun silang panghawakan, mahal na Panginoon, patubayan sila, na sila ay magmainit sa paglilingkod, hindi doon na utulin ng kanilang paglilingkod, bagkus makasama namin sila hanggang sa iyong muling pagbabalik, O Diyos. Patuloy mo silang panghawakan, dinggin ang kanilang mga panalangin, mga kanilang mga problema, halumang kanilang hinaing, mahal na Panginoon, tugunin niyo po, mahal na Panginoon, hallelujah. Bigyan sila ng grabing kainitan sa paglilingkod, hallelujah, upang sama-sama kami magmana ng buhay na walang gansampo ng kanilang mamahal sa buhay. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved evangelist Pastor Valdez Radal Meda. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Tayo po manalangin para po sa ating pangailangan, minamahal. Hallelujah. Tayo dumulog sa trono ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mapagpala po namin, Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamapangyarihan pangalan, ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, hallelujah. Kami humingi po ng habag. Layo kaming kahabagan, mahal na Panginoon, hallelujah. Patawarin kami sa aming mga pagkakasala, sa aming mga naisip na banggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon. Kahabagan kami, O Diyos, hallelujah. Hugasan niyo po kami na yung kabanal-banalang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy kami tulungan lagi. Kahabagan, O Diyos, tulungan kami makalakad lagi ayon sa kalooban. Huwag mo na ipahintulot, mahal na Panginoon, na kami magkasala pa sa iyo. Tulungan kami, mahal na Panginoon, sapagkat hindi namin kaya ito, mahal na Panginoon. Samahan mo kami lagi, mahal na Panginoon, hallelujah. At patuloy kahabagan ng bawat isa, mahal na Panginoon. Patuloy bigyan ng kainitan, katatagan sa paglilingkod, hallelujah. Ano man ang mga problema ang minamahal na kapatid, hallelujah. Bigyan mo ng solusyon, mahal na Panginoon. Trabaho man yan, makakain man yan, hallelujah. Lutasin mo sa iyong mahimalang kapamaraanan, mahal na Panginoon. Ang aming minamahal na kapatid na nasa banig pa ng karamdaman, O Diyos. Pagalingin mo sila, mahal na Panginoon. Hallelujah, kahabagan ng bawat isa, patuloy bigyan ng katatagan, mahal na Panginoon. Hallelujah, hanggang sa muli niyo pong pagbabalik. Ito ang aming samot dalangin through the prayer of our dearly beloved evangelist Pastor Valdez Radal Meda. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating ipatong ng ating kanang kamay. Hallelujah. Kung
sa ating ulo, minamahal, bilang point of contact, minamahal. Isipin natin, ang ating beloved pastor ang dumalangin sa atin, minamahal. At ang ating kaliwang kamay, ipatong natin kung nasaan yung ating mga karamdaman, minamahal. Hallelujah. At ating sawayin lahat ng uri ng gawa ng kaidemonyong karamdaman. At maging sa mga problema, sa ating sa kanilang mahal sa buhay na nais maligtas, itaas ang dalawang kamay, minamahal. Hallelujah. Maging sa mga pinansyal, itaas ang dalawang kamay, minamahal. Hallelujah. Dumulog tayo sa dalawang binayad at pinakamamahal, Panginoon. Hallelujah. At mahal na Panginoon, ayon sa salita, kapag kami naramdaman ay matamis at banal na presensya, hallelujah, ay aming kayang sawayin ang lahat ng uri ng gawa ng kaaway. Kaya sa iyong makapangyarihang pangalan, amin sinasaway, hallelujah, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah, demonyong karamdaman, leukemia, TB, diabetes, ketong, cancer, hallelujah, ubos, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah, problema, hallelujah, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang sa paglilingkod, hallelujah, panlalamig, panlulupay. Cast out in the mighty name of Jesus, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, and be healed in the mighty name of Jesus. Lahat ng uri ng karamdaman, be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Bilang paghiyaw ng pagtatagumpay, tayo po itatalo ng 3 beses, minamahal. Huwag bibiruin, lalo po sa ating mga minamahal na bisita, sapagkat yan ay grabing pagpupuri yan sa Diyos. Lagi nga hinihiyaw ng mga anghel sa kalangitan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Jump 3 times, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ako po rin pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At tayo po idadako naman mahal, hallelujah, sa ilang mahalaga pong announcement. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Amen. At maraming pong salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang banal na salita na ating pong napakinggan sa araw nito. Amen. At tayo na po'y dumako mga minamahal sa ating pong mga announcement. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Amen. Purihin po nga rin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pero sasabihin ko na itong lahat. Ay, pero ito yung mga ano lang Praise the Lord. Narito po mga minamahal, amen, ang mga karagdagan sa ating pong mga announcement, mga minamahal, amen. Meron po tayong Bible study, mga minamahal, amen, sa Barangay Tubag, sa tuwing araw po ng Martes yan, mga minamahal. Tuesday po, mga minamahal, amen. Narito po, mga minamahal, kahapon po, nagsimula na po yung Bible study sa Barangay Tubag, sa Tamundong Residence, mga minamahal. Amen? Tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bakit po mga minamahal? Sapagkat mga minamahal, talagang tagumpay yung Bible study. Sapagkat yung mga kapatiran natin na hindi na po halos madalang nang dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal, kahapon, nakasama po natin sila, mga minamahal, sa Bible study, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng mga minamahal malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Narito po, mga minamahal, ang mga group Tuesday, mga minamahal. Tuesday group, mga minamahal. Amen? Mauna pong yung pangunaan po ng inyong abang lingkod, mga minamahal, ng ating beloved elder, beloved brother Romeo Benitez, mga minamahal. Beloved sister Nida Bakuyag, tuwing araw po ng Martes po ito, mga minamahal. Amen. Tuesday group. Beloved sister Marta Tamundong, beloved sister Presi Benitez, beloved sister Irene Serban, beloved sister Alma Milo, beloved sister Aisa, beloved sister Joy Solomon, beloved sister Heidi Aquino, beloved sister Ashley, beloved Sister Abigail Villarus, beloved Sister May-Ann Bakuyag, beloved Sister Jonelyn Milan, beloved Sister Jamil Milan, beloved Brother June Sabangan, beloved Brother Ian Serban, and beloved Brother Domingo, mga minamahal. Amen. At ang Thursday group, araw po yan ng bukas, mga minamahal. Amen. Ito po ay sa Barangay Kalumbuyan, mga minamahal. Barangay Kalumbuyan, Road 3, amen.
sa resident po ng ating pong beloved Sister Gemma de la Cruz. Amen. Narito po mga minamahal ang mga Thursday group, mga minamahal. Beloved Elder Brother Deo Rodriguez, amen. Beloved Elder June Amaro, beloved Elder Brother June Dumondon, amen. Sila po yung beloved instrumentalist. Beloved Sister Corazon Juan, beloved Sister Norma Binluan, beloved Sister Lydia Tawaran, beloved Sister Abilina Rosario, beloved Sister Mirasol de Vera, beloved Sister Mayan Arcilia, beloved Sister Beron Dumondon, beloved Sister Susan Nodado, beloved Sister Prensi Arcilia, beloved Sister Nicole de Vera, beloved Sister Hannah Villaruz, and beloved Sister Lydia Tawaran. Sa brothers po, beloved Brother Mario Fernandez, beloved Brother Romel Morante, beloved Brother Sander de los Santos, beloved Brother Mark Roland Dumalanta, beloved Sister Mariby, amen, beloved Sister Jamil Milan, mga nadagdag po ito mga minamahal, beloved Brother Aji Rosario, beloved Sister Gemma de la Cruz, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Bukas po mga minamahal, amen? Bukas po, araw po ng Webes, mga minamahal, meron pong follow-up po, mga minamahal. Amen? Follow-up po natin yung sa Barangay Tandok, mga minamahal. Amen? Na loobin, makapagbukas ng Bible study, mga minamahal, sa araw po ng Sabado, mga minamahal. Loobin po ng dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Na doon po makapagdaos ng Bible study sa Barangay Tandok, mga minamahal. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa mga karagdagang mga regular na announcement, mga minamahal. 3 times a week po, mga minamahal, ang regular na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, mga minamahal, ating midweek service. Magsisimula po ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, ating Friday overnight worship. Kaya't magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, Sunday General Worship, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 ng hapon, mga minamahal. Amen? Meron po tayong mga suportahan, dapat natin suportahan, mga minamahal, ating pong mga Facebook live streaming and YouTube channel, mga minamahal. Amen? I-share po natin ang ating pong Facebook page and YouTube channel, mga minamahal. Amen? Ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Ating pong tangkilikin, mga minamahal. Amen? Panoorin ang ating pong programa. Amen? PTV8 po yan, mga minamahal. Amen? Manood po tayo. Tuwing araw po na yan ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang hating gabi po, mga minamahal. Ang ating pong dearly beloved parents in the Lord, ang nangangaral po, mga minamahal. Amen? 10 piso, 5 piso ating idaan sa information para po yan sa mga TV program and radio program, mga minamahal. Kung meron po tayong mga katanungan, meron po tayong counseling, magpa-counsel po tayo sa ating pong beloved Ate Vines, mga minamahal. Amen. Nasa information, lapit lang po tayo, available po sila. Handa po nila tayong paglingkuran, mga minamahal. Amen. At mga minamahal, kung mga nagpapalay hands, dyan po sa ating kinaupuan, manalangin na po tayo ng husto bago po tayo pumunta sa harapan, mga minamahal. Amen. At mga minamahal, i-follow up po natin yung ating buong mga kapatid, mga minamahal. Amen? Yung ating mga minamahal na kapatid na alam natin, mga minamahal, na dati natin silang katabi sa upuan, ngayon ay hindi na po natin sila nakakasama. Amen? Kung alam na natin kung anong address nila, mga minamahal, amen? Pwede po tayong pumunta, amen? Magsama lamang po tayo, mga minamahal, i-follow up po natin sila, namimiss na rin po sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, amen? At sa mga baguhan po, mga minamahal, amen? Dumalo lang po tayo lagi upang madagdagan yung ating pananampalataya, sapagkat ang pananampalataya ito po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen? At kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, mahigpit, mga minamahal. Amen? Mahigpit na pinagbibilin sa bawat isa sa atin na wag umabsent ang bawat isa
kung nais nating makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen? Huwag na huwag pong umabsent. Dumalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? Nalalapit ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po mga minamahal ay tumayo, mga minamahal. Tayo na po sama-samang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob po sa bawat isa sa atin sa araw nito. Narito po mga minamahal